By request niya. Ha? Ni-request niya. Sa akin pala. Ano ba yan? Di bola na ba? Wow! Kailan ang fourth? Fourth? Three. Alam ng listahan? Sure, go. Alam na, no more listahan. No more. Yes. I don't like that, Dulo. you want to rest? Oh, we just wait here. Kaya nakabisa kami kabilan ko. Hey? Ikaw yung maka 7 kami eh. Ali, ikata mo. Nakaiset? Wow, mas makaila rin makita na niyon. May nai yan. Pangkaya yan. Pang mixed doubles yan. I'm right here. Na nakaiset? Second set. Oh, kaya nina ako muna. Next one part. Okay. After that is us, ha? It's us. Wow! Mabuharap na kami. Maka-play na? I do not know, but I believe. Kailan pa akong mag-umpisa, so it's okay. Pwede pang kata, hakabo na. Wow. Isakan ko na. Ay, wapin pala. Dito pala ka. Date. Ay, wife. Adventure na. Yeah. Yeah. Na, kaya kasi, used to have internet then. Pag Kenny na. Ay, ako Wow. ito na ako yung pagkalata rin. Ay, pahat pa ito ng beso. Ang pasagi. Buti na mo ni Tamper. Okay, maglele ka kin, Max. Kaya tamo po tang makakain. Susuko yung agad ni? Natamangan. Naano nga pa-perceive mo ka nun? At ako yung... Ano nga pa? Itang mo na tayo ng Mamshi. Pwede na kung kami. Imakin po na. Okay. Nakakano. Isa yung nagsuke. Oh, ikaw. Eka, maglalak kayo, mag-jolo. Toto bits na. Isa ka.
Ma'am Shir. Mas ganun ka. Ayun ni Jay.
Jake nga na. Ay, she's